Welcome back! It's me again, Ayumi Des, Rich ko ni guys. Guys, yung video na to, i-share ko lang sa inyo. Mag-unboxing tayo ng HP Chromebook 11. Ayan. Binili namin to sa Hp Japan. Ma'am, thank you so much. Ang bilis ng process nyo. Pagka in-order namin to ng isang araw, ngayon nandito na mga 2 days lang. Nandito na. Thank you so much. Hey Japan, guys, baka gusto nyo mag-order dyan, mag-message lang kayo sa Facebook nila. Ayan, Hey Japan, marami silang mga sale. Ngayon, sale sila. Ayan. May pa-previous kaya yung video. Wala. Wala. Sana may masyarot. Joke lang man. Pa-previous ko. Tapos i-review natin kung maganda siyang gamitin. Tutorials lang din sa mga maliit lang to siya, guys. Talagang binili ko lang to siya para madali siyang bitbitin pag nasa galaan kami. Maliit lang siya. Kasi ayaw ko ng malaking laptop eh. Kasi gusto maliit lang. Pag aalis kami, may mga files na hindi mo pwedeng iwan. So, ayan. May brochure sila dito. May mga sales silang mga laptop. Ano ba? May mga brand new sila, tapos meron din mga second hand, mga class B, class A. Hey Japan. HP Chromebook 11A Educational Edition A4. Ang price niya ay 27,900 yen. Ayan, mura lang siya. Ayan siya, guys. Unbox niya. HP. Ayan. HP Chromebook 11. Ayan. So, ayan. Ayan siya. Ayan. Maliit lang siya. 11 inches. 11 inches. Charger. Ayan. Charger niya. Tapos taran! Diba? Ang liit. Ang cute niya, guys. Diba? Magaan lang siya. Hindi siya mabigat kaya pag kunyari maganda sa mga pupunta kayo ng malayo-layo yung pupuntahan mo. Kailangan mo dala talaga yung laptop mo, ganyan. Kasi yung mga files mo nandito. Maganda siya. Recommended ko siya sa inyo kasi magaan lang siya, oh. Diba? Ganyan lang. 32 gig to. 32 gig siya. Ay, ano ba yung description nito? Charan! Charan! Diba? Ayan. Tapos, bubuksan natin. Brand new siya. 27,900 yen. Charan! Ayan. Oh, diba? Ang gaan lang niya. Tapos ang liit. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Diba?
ba? Paano siya? Ay, oo. Ito pala. So, ito. Touchscreen daw to, guys. Mahal ko. Sa tomatiyo. Doko ba ego kure? Ego. Kore wa ego wa watashi wakaranai. Hindi, chiko ko. Kitiyo. Touchscreen. Aro yung pala meron pala Pilipino. Yan ako yan. Keyboard. Password ng Wi-Fi. At ayun lang guys, thank you for your watching. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo pag may bago kami video. Thank you so much. It's so many kids kita na channel. Bye bye.